welcome back to my channel. So in today's video, I will be doing a makeup tutorial with the look that I'm wearing right now. So it's Halo Orangey makeup look. So if you want to know on how to get this look, just keep on watching. So to start with guys, gagamit tayo ng Baby Skin Pore Eraser as our primer para magandang application ng ating foundation. Konti lang yung nilagay ko dahil dito lang siya natin ilalagay dun sa bandang mayroon tayong pores. Now for foundation guys, gumamit ako nitong Maybelline Dream Satin and I'm in a shade number 1. Now gagamit ako ng brush para i-blend yung foundation ko. Now, for my concealer, guys, ganito pa rin ang gagamitin ko, itong BYS. And ang shade ko dito is light. Nabanggit ko na to sa dati kong video, so alam niyo na to. So, medyo gagamit ako ngayon ng medyo madami dahil medyo bongga ang ating makeup today. I-set natin yung under eyes ko guys. Gagamit ako nitong RCMA No Color Powder. Naglalagay rin pala ako ng concealer dito ko para ma-highlight na rin ang face ko. Dito at dito. Nagamit ako ng same brush para i-blend sila. Lalagay din ako dito, dito, and dito. So, biblend ko lang sila guys gamit ang aking kamay dahil mas nabiblend siya ng maayos. So, again, isiset ko siya gamit itong RCMA No Color Powder kung saan nag-apply ako ng concealer. Now, to set the rest of my face is gagamit ako ng ibang foundation at ang gamit ko is itong Essence Pure Nude Powder. Ganitong itsura niya. And gagamit lang ako ng brush para mag-set. Ganyan-ganyan lang ako pa. So, bago ko tapusin yung mukha ko, mag-move on muna tayo doon sa aking mata. So, ngayon guys, gagamit ako ng iba't ibang palette dahil wala akong eyeshadow na lahat ng kailangan kong shade ngayon sa makeup tutorial na ito ay nandun lang sa isang palette na yun. So, gagamit ako ng iba't ibang eyeshadow. Pero, kung gusto niyo siyang gayahin guys, pwede kayong gumamit ng eyeshadow na similar sa mga palette na gagamitin ko. Now, sa ating transition shade, guys, gagamit ako nitong shade na to. Ito muna yung una kong i-apply. Pero, hindi ito yung shade na gusto ko for my transition. So, hahaluan ko siya ng kulay na ito. This one. So, i-zoom in ko kayo guys para nakikita nyo ng maayos. So, ganyan yung transition shade natin guys. So, para siyang dilaw. So, next shade guys na gagamitin natin is itong red na ito. So, i-apply ko lang siya dito, tsaka dito. So, ganyan siya guys. So, anyway, yung gitna natin, hinayaan ko lang siya. Hindi ko siya nilagyan ng eyeshadow itong gitna.
So, bali dito lang, papunta dito sa crease ko, then dito sa inner corner ko. Bali dito, hindi ko na siya nilagyan, dahil lalagyan natin yan ng ibang shade later. So, bali ang gagawin ko na eyeshadow is itong halo type ng eyeshadow. Now, from the same palette, guys, gagamit ulit ako nitong shade na ito. At ihahalo ko siya doon ulit sa brown. The next shade, guys, na gagamitin natin is this one and this one. So, ihahalo ko lang ulit sila. So, again, guys, pwede kayong gumamit ng kahit anong eyeshadow as in similar to these colors para hindi na kayo mahirapan. So, ibabuff ko lang ulit siya dito. Now, with the same brush, guys, gagamit ulit ako ng ganitong shade or the same palette. Gagamitin ko itong purple. At mag-a-apply lang ako ng very small amount lang sa kanya at i-apply ko ulit sila dito at dito. Again, guys, gagamit ulit ako ng same eyeshadow. You can use this one or this one kasi parang similar lang din naman sila. So, i-apply ko lang ulit sila doon on top of all the shades that we have applied. So, i-blend lang natin sila para hindi masyadong red or pink. So, to highlight underneath my brow bone, I will be using this shade. This shade, white lang siya, guys. So, gusto ko lang linisin yung mga medyo kumalat na eyeshadow. So, ganyan na siya, guys. So, this time, I will be using another eyeshadow from the same palette. Hindi na ako mag-grab ng ibang palette kasi gagamitin ko sana itong palette na ito. Itong palette na ito. Kaya lang na-realize ko, meron palang gold eyeshadow dito sa palette na to. And ito. And this one. So, this one. I will be using this one. So, this time na, guys, hindi na ako gagamit ng any brush. Mas maganda siyang i-apply gamit ang finger mo. Pero kung gusto mo gumamit ng flat brush para sa eyeshadow, I suggest basain niyo yung brush para mas pigmented siya. But this time, hindi na ako gagamit ng ibang brush or any brush. I will be using my finger only. At bago pala ako maglagay ng eyeshadow sa gina, lalagyan ko muna siya ng concealer. Or, yes, concealer, guys, para mas lalong lutang na lutang yung kulay ng gold. And I will be using the same concealer na ginamit natin kanina. Okay, so maglalagay na ako ng gold eyeshadow and this time nga gagamitin ko lang yung finger ko. So, it's so beautiful. So, babasain ko yung kamay ko, guys. Or, yes, babasain ko yung kamay ko para mas lalong pigmented siya. And this time, gagamit ako ng eye drops. Pwede kayong gumamit ng water eye drops para mas lalong pigmented yung application. So, basain nyo na lang yung kamay nyo. Then, rub it again. 1, 2, 3. So, mas pigmented siya, guys, pag binasa nyo, I promise. Alright, so ganyan yung itsura niya, guys. Syempre, i-blend pa natin yan para wala masyadong harsh line. So, I will be using the same brush para i-blend siya. Then, maglalagay ako ng konting shade ng red para hindi masyadong
halata. So, bali parang nag-fade away yung mga gold eyeshadow dahil nag-blend tayo. So, mag-a-apply ulit ako. So, for my bottom lashes naman guys, kukuha ulit ako nito. And, i-mix ko lang siya dito. In this Then again, mag-aalagay ako ng same eyeshadow, this one. At i-apply ko ulit siya doon sa bottom lashes natin. And for my eyeliner guys, magagamit ako nitong Big and Daring Glimmer Stick ng Avon. Ewan ko kung available pa siya or kung meron pang ganito. So, ibabuff ko sila ulit para So, we're almost done with the eyes, guys. Meron na akong mascara, so hindi na ako maglalagay. So, mag-a-apply na ako ng aking falsies and I will be right back. Now, i-highlight ko lang yung inner corner ko and I will be using this shade. Alright, so that's it guys for my eyes. So, I will now move on into my face. But this time, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung palette na ginamit ko if you are just wondering. So, this one guys, wala siyang pangalan. Nabili ko siya sa Lazada and nakalimutan ko na kung magkano. Pero ganito siya guys, dalawa sila. Magkaiba. So, ganyan. 120 colors ata silang lahat. And so, bago pa ito guys, ngayon ko lang sila nagamit dahil kailangan ko yung ibang shades na wala doon sa isa. So, almost the same lang sila nung Dollface. Ito yung itsura ng Dollface. Medyo mas makulay siya, unlike dun sa isa. And this one. Pero both of them are very pigmented. Ito talaga yung masasabi ko na pigmented. At hindi sila SG products, guys. Okay? Original sila. Ito, original itong Dollface na ito. At hindi ko alam kung available pa ito. Pero yung isa nabili ko sa Lazada. This one, binigay lang to ng kaibigan ko. So, hindi ko alam kung saan niya ito nakuha. But ito, binigay lang ito ng kaibigan ko. So, you know, if you're just wondering, this one, ito yung ginamit natin kanina. Itong dalawa na ito. And this gold shade right here. So, kung wala kayong ganito guys, kasi hindi nyo naman, I think, hindi nyo din naman kailangan ng ganito. So, you can use whatever eyeshadow you have na similar sa color nito. Kasi ako, combine ko lang sila. So, para ma-achieve natin itong look na ito. Alright, so let's move on now into my face. Alright, now I will now contour my face guys. At ang gagamitin kong pang contour is this one. So, itong shade na ito, so hindi ko muna gagamitin yung aking Milani bronzer kasi mas preferred kong gamitin itong shade na ito. So, itong shade na ito, you can use also whatever pang contour na meron kayo. So, ipaghahalo ko silang dalawa kasi ito medyo parang dark siya. So, at ang gamit kong brush is itong 109 Lux Face Paint brush. So, paghahalo ko lang sila at tatap ko lang.
Dahil feeling ko, medyo maputi pa rin yung mukha ko. So, iba-bronze up ko lang siya. And this time, gagamit ako nitong Milani Illuminating Face Powder. Pero gagamitin ko siya not a highlight, but gagamitin ko siya bilang bronze. So, ganyan yung itsura niya. So, marami siyang cute-cute na roses. So, okay, so kontento na ako sa face ko ngayon. Now, let's move on to my blush. Now, for the blush, since wala akong maisip na blush on at gusto ko natural lang itong ating face, so ito lang ulit yung gagamitin ko, ang aking favorite na Milani, and in a shade Romantic Rose. So, very light amount lang yung ilalagay ko dito. Now, for my highlight, I will be using itong Wet n Wild in a shade Boozy Brunch. So, ito yung gagamitin ko, guys. At I'm so excited dahil first time ko siyang gagamitin ngayon. At ganito ang itsura niya. Meron siyang mga kulay pink, gold, brown. So, pag i-swirl mo siya, maganda talaga siya. So, ang laki niya, guys. Sobra. So, hanggang siguro mamatay ka na, hindi mo ito mauubos. So, swirl ko lang at ito ang gamit kong brush ay ito. Parado yun ang nakikita. So, hands down, sobrang ganda nito, guys. Hindi ko alam kung magkano to. Pero I think wala pang 500. Not sure, but is worth it. So now, let's move on to my lipstick. Okay, so to finish off this look, guys, is gagamit ako nitong Kylie Jenner lipstick in a shade Candy K. So, feeling ko hindi pa ako ganun ka-kontento sa lips ko. Gusto ko kasi mag-match yung parang may pagka-red tone yung lipstick ko. So, gusto kong match siya doon sa eyes ko. So, maghahalo ako ng Revlon. Itong chubby sticks ng Revlon. And, i-apply ko lang siya. Hindi ko siya totally na i-apply na as in, kundi tap ko lang siya. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo. And if you enjoyed, please give a thumbs up. And please subscribe on my channel if you haven't already. And I will see you in my next video. Bye! Now, for my lips, guys, I will be using itong Kylie Jenner na lipstick or liquid lipstick. Feeling ko walang kwenta na naman tong video na pa. Alam mo yun? Now, for the highlight, I will be using itong Wet n Wild,